Hello guys, good morning. So, nandito tayo ngayon guys sa barangay para magpa-inject ng mga alagang aso. Ayan o guys. Ayan, kasi dito tayo kasi dalawa tong aso namin guys. So, ipapa-inject namin. So, ngayon nandito kami ngayon sa barangay para pumila. Sa ganun ma-injectan yung aming mga alagang aso. Tara guys, oh. Ayan, oh. Dalawa yan guys, dalawa. Yung mga alaga guys. Ayan, oh. So, dito tayo. Dito tayo guys para magpa-inject ng ating aso, lagang aso. It's me again guys to vlog. Ang concept natin ngayon is papa-inject ng aso. Ayan na. That ayan na. Ito. Yan. Up. Ito up. Up. Ayan. Napagod. Ayan. Ayan. Ang alagang aso. Sit. Ayan o. Kiningal yung yan yung isa. Si Dat. Ay. Up. Yung isa, yun. Dala ni Mrs. si Western. Napagod yan. Western! Uy! Ito. Pagod na, oh. Pagod, umupo niya. Ano yan? Dito.
Ay, sit. Sit lang, sit. Hingal. Hingal na hingal yan. Ay, napagod yung baby namin. Ay, that. Ay, sit lang, sit. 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 Yun o, ay. Ay. Hindi yung baby namin na yun eh. Hindi lang. Ay. Sit. Sit lang, sit. Ayan o. Sino yan? Ayan o, sino yan? Sino yan? Sit. Oh, sit. Sit. Sino yan? Ayun. Oy. Ayan mo. Oy. Oy. Sino yan? Sino yan? Okay, sige. Ang bibi namin yun. Sit lang. Sit. Yan. Tingin. Ayan o. Very good yan talaga. Very good na. Very good. Ayun o. Dati ka ba ito na? Wait. Sino yan, be? Sino yan? Marami nga ako, malalaki. Papakal ka yan. Oh, ingat yan. Ito na, Oh my God! Wow! Oh my God! Ay. Upo, landon, upo. Sit lang, sit. Sit. ay, mamaya ng tubig. Hindi pwede. Ay, pagod. Mamaya. Hindi pwede. Mamaya marami na ba? Yan. Dapat tayo. Pero paano makadating mo sa tulog? Okay lang,
Ano yan? Ay, shit. Yan, be. Shit. Shit. Sana, sinala mo. Shit, shit. Sino yan? Nasaan na? Set na lang, set. Bawa naman, iniwan nga namin bebe na yan.
marami na guys yung mga magpapa-inject. Ito na, marami ng aso. Nandito guys. Dali. Dami na nakapila. Ganda ng aso. Haba na ng pila. Haba ng pila na. Haba na ng pila. Nagagal.
kaya ito, te. Pwede mo tumalay, baka kayo. Number ko kami. Kamay nga, sige. Natalie ako. Natalie ako. Ano yung isa? Ayaw, at Mamaya ni Carlo, eh, hindi mo kayo dalawa eh. Ah, Ay, tatlo nga, nagdindi yung kanya dito. Patay ka, bata ka. Hanapin mo yung pinakadulo. Minom? Well, dapat nagano ko ng tali niyan eh. Yan, hawakan mo na lang yan kasi maraming aso, mag-isig lang. Mag-isig lang. dami na. Wala kayo ate yun.
kami, kuya. Kasama kami. Ito lang. Ayan. Oh, isang may-ari lang Rachel to. S. Labonete po. Ano? Rachel. R-E-C-H-E-L. Rachel? S. Labonete. Yep. Dalawa aso mo? Oh, dalawa, kuya. Pangalan ng aso? Western. Western, pati si Dat. Dot. Tsaka? Si Dat. Dat? Dat lang, Dat. Jack? Dat. Dot. D-O-T. Dat. Ilan taon na itong Western? Western, 5 years old. Si Dat? Si Dot, 11 na. 11. Kulay ni Western? Ito na sa brown. Tapos, white si Dat, white. White and Western, ilan ka babae? Girl, puro parang girl. babae. Wala aso, wala akong Instagram. Ano lang ito mo? Tapos na po? Tapos na ate, tapos na pa. Nalista na? Opo. Ayaw, tatako ko na yan. Umpisa na. Ito na ako. Dito. Magpapina na po tayo ha. Yung aso nyo, tuturukan, walang nakagat, walang nakalmot. Tuturukan, hindi ko nawanin. Ito na lang
Dami aso. Sakay na lang tayo. Ayan o.